Bakal pubok na yung bilog, libot-libot.
Dalawa mga kaswero. Bakit ano yara? Matayo? Yan mga kaspero, pauwi na tayo. Ito yung nadali natin. Ayan. Ito pa oh. Si Bro Mario yung bantay at saka si Bro JR. Ayan. Tingin mo na. Ayan. Oh, hawa. Ayun. Kahawak rin ng dugtut. Ayan yung huli natin mga kaspero. Ayan. Oh. Ayos. Mga kaspero, yan lang yung bigay muna natin. Susunod na lang yung kulang. Ayan. Salamat sa inyo. Thank you. Bye bye. Hey bro. Okay.